Sunday ngayon. Nandito kami ngayon sa mini garden. Aayusin ng anak ko yung mga plants niya. Ito ngayon, nag-iistorbo itong apo kong si Kulit. Gusto niya buhusan na ng mga tubig yung mga tanim. Madali sanang matapos kaso may istorbo yan. Oh. Yan ang potting table niya. Yan mga plants niya, inaayos niya. Tapos yan ang mga tools niya. Yan palagay. Ito naman ang kanyang mga succulent na dahil sa may work siya kaya medyo hindi naaasikaso. Pero ngayon dahil weekends yan. Ito naman ang aming talbos ng kamote. Ito naman ang aming oregano. Itong kalamansi ang hindi pa namin alam kung paano talaga siya mapapalaki kasi nawala na yung mga dahon niya. Ito naman ang dahon sibuyas. Nagsimula lang yan ng pag nag-grocery yung anak ko, yung mga dulo. Pinaugat muna namin sa baso. Tapos, yan, nilagay na namin dyan. Same naman itong carrots. Carrots yan. Yung dulo naman ng carrots, ang binabad muna ng anak ko. Yung tumubo na yan. Yan, binauna namin dyan. Ito naman celery. Nagluto kaming gagamitin ang celery. Yung dulo naman niya, nilagay ko muna sa baso, tapos pinaugat, saka yan. Tinanim namin dyan. Ito namang cabbage. Yung sa center na matigas, pinaugat ko din sa baso, tapos yan nilagay dyan. Ito naman yung buto ng mga bell pepper. Sana lumaki siya. Ito naman yung kamatis, yung mga buto ng kamatis na nilagay ko dyan. Ito naman galing kay Ate Jo. Cherry tomato. Meron na rin, ayan, meron na rin bunga. Nakapag-harvest na rin kami dyan, kaso pa isa-isa. Ito naman, avocado, na bigla na lang tumubo. Nabigla na lang tumubo dyan. Hinukay ko. Yan, nilagay dyan. Magluluto ang anak ko ng pasta na may basil. Kaya ang binili niya yung may ugat na para maitanim. Ayan ang mga succulent. Mga succulent niya. Inaalam niya kung sinesearch niya kung saan talaga maganda silang ilagay. Diyan kasi yan ang east. South or east facing. Dapat daw south or east facing. Kaya yan, ililipat na naman niya. Ang south kasi doon, walang... Ito pala, succulent din. Kala ko basil. No, basta na lang tumubo yan. Damo. Pero maganda siya. Kanina hindi siya ganyang bukadkad. Hayaan ko ng anak ko doon. Dito naman ako ngayon sa loob. Nilagay ng anak ko ang mga succulent niya kasi sinearch niya kung saan siya pwede talaga. South daw, dating galing dyan, ando na siya. Ngayon aalis kami, pupunta kami ng DFO. Yan, nagre-ready na kami, pupunta kami sa DFO para makabili ng pampapuno sa box. Ayun ang box. Pampapuno sa box para madala na sa Pilipinas. Kami lang magkatabi nitong apo kong isang. Kasi yung isa kong apo, ayan, palibasa pwede na siyang hindi magsumakay sa car seat. Kaya, ayan, andyan siya. Hello, kuya! Hello, kuya! Say hello!
Hello, baby love. Yan, hindi ka naman ako. Dito na kami sa DFO. Ito, dati siyang 40, ngayon 10 na lang, bilabong. Ayan, 7 for 10 lahat. Ayan, nagpipili sila. Naku, ang hirap pumili. For 6, one more. Oh, hold it. Diyan kami ngayon sa Platypus kasi may bilin yung bunso kong anak. May nahanap siyang pang K-pop na shoes. Converse daw. Di ba mag-ayos? Nagwala yung apo ko, tinapon niya yung shoes niya. Kasi tumatakbo siya. Maluwag yung shoes na naiwan. Ayun, tinapon niya. Bait ni Kuya, siya ang nagpupush. Yung apo kong bunso, yan nagpaan na lang kasi masakit daw ang kanyang sugat. Nagagawa na naman. Op, op. See? Can I help you? O, yun na. Yan, nakauwi na kami galing ng DFO. Kaya mag-i-impake na lang ng box. Ay, may hinihintay pa pala kami na order online ng anak kong bunso kasi may in-order siya sa Converse. Wala sa DFO. Kaya nag-order na lang online. Wala daw kasi sa Philippines. Hindi raw pala kasi pwede mag-deliver ang Converse sa Philippines. Kaya dito pa niya in-order. Kaya pag dumating yon, ipapadala na namin ang box sa Pilipinas. Kasi ang cut-off daw is first week of September kung gustong makarating na Christmas. Good night. Magluluto pa ako ng tinola for dinner.